So, nabili ko siya kay Mr. Arvin Rogan from Malabon pa. Ayan, ayan. Ayan, galing Malabon pa yan. So, siguro mga 3 days siya eh. 3 days ko siya bago nakuha. So, tagal-tagal din. Hindi din siya matagal. Sakto lang mga araw. So, nabili ko siya. Pinarepaint ko na din siya. So, ang kulay niya ngayon ay kulay itim. So, ano pa ang gagawin natin? Unbox na natin to. So, sa mga nagkatanong nga pala kung anong magso, hintayin nyo na lang. Tapos, tingnan natin kung anong magiging impression nyo pag binuksan ito. Tingnan natin kung may issue siya. Sana walang issue kasi nakaka-disappoint pagka ganun. Minutes later. Oh my God! Wow! Chemco. So, ito na nga guys. Nabili ko na yung pangarap kong gulong. So, pangarap kong mags pala. Galing siyang yan. Matte black. Matte black po ang kanyang kulay. So, by 14 po siya. So, ang ilalagay ko ditong gulong ay 50-90. Quick tire na lang. Pero tubeless siya eh. So, mas matibay at pag tubeless iwas bengkong. Ganda, ang saya-saya. Ang saya-saya. Rare mags nga pala to guys. So, madalang na lang kayo makakita ng mga ganitong gulong. Kaya siya mahal. Yung ano niya, production niya kakunti na. Kaya mahal na siya na yun. Tiyaga. Sana ma-encourage kayo na bumili din ng mga ganitong mags. Sana huwag kayong sumuko sa mga gusto nyong bilhin kasi tagal-tagal ko talaga itong pinag-ipunan. Siguro mga ilang buwan, mga 6 months ko itong pinag-ipunan guys bago ko nakabili nito. So, Chemco is real.